Hi guys, welcome back to my channel. So ayun guys, ito naglalakad kami. Ayan, kasi nahuli kami, na-curfew kami, ako. So ayan, pumunta kami dun sa barangay and dun kami nag-overnight be. Dun kami nag-overnight and ayan, ngayon lang kami umuwi. 5 na ng umaga. So nahuli kasi ako kasi lumabas ako. And ayan, ito yung video kagabi. So guys, may mga sundalo. Then tahimik na din dito sa labas. Nahuli kasi nila ako eh. Salita ako kasi welcome to my vlog. Huwag na, kakahiya. So guys, yun na yung nangyari kanina. Inaantok na ako and magcha-charge ako ng phone ko. At ikukwento ko sa inyo kung ano pa yung mga nangyari kanina. Hi guys! So ayan, kaagising ko lang. Dahil umaga na ako pinauwi, galing ng barangay. So, i-check ako na sa inyo kung ano, kung paano ako nahuli at kung ano yung ginagawa nila kapag nahuli nila kayo. So, ikukwento ko muna kung paano nila ako nahuli. Nahuli nila ako kasi 11:30, galing ako dito Alaate. Dito sa mismo kung saan ako nagba-vlog. Galing ako dito Alaate, then matutulog na ako sa abila kong ate. As in, parang magkaharap lang naman yung bahay dyan lang sa tapat. Tapos, saktong paglabas ko nung gate, wala pa, seconds pa lang. Paglabas ko nung gate, sinilip ko si ate dyan sa abila. Tapos, naalakas yung pinto nila kasi nagsha-shower siya dun sa may CR nila. Sinilip ko siya sa abila. Then, nakita kong bukas yung pinto. Hindi naman na ako kumatok kasi sarado. Babalik na ako dito Alaate dito sa bahay na to. Babalik na ako. Nakita ako ng mga volunteer kasama yung mga barangay tanod. Then tinanong nila ako kung bakit nasa labas pa ako. Sinabi ko na na matutulog na ako, lilipat ako diyan sa abila. Then sa ano, sabi nila nag-warning na daw sila. Nagsabi na daw sila na walang lalabas. So ayun, hindi na ako naipagtalo. Naging marupok. Charot. Naging marupok ako. Sumama ako sa kanila. So ayun guys, nakakahiya kasi habang dinadala nila ako, may mga naatingin sa'yo, yung mga volunteer. Siyempre kakilala ko rin yung iba. Nakakahiya kasi talagang naapantulog na ako nun. Matutulog na lang talaga ako. Tapos, nahuli pa. So ayun, dinala nila ako doon sa outputs, then pinapirma ng logbook. Niloko-loko pa nga ako nung mga kilala ko na mag-vlog daw ako. I-vlog ko daw kasi magandang content daw yun. Tapos, dead man lang. Tapos, ayun, sinabi na ihatid na daw ako dun sa pang-outputs kasi yun yung magdadala sa akin dun sa barangay. Then, dinala ako dun ng mga volunteer. Tapos, inantay ko lang yung mobile. Then, hinatid naman ako dun sa barangay. Tapos, pagdating namin dun sa barangay, siguro mga 11:30, mga magta-12, nakarating kami ng barangay. Pinatayo nila kami doon, tapos ando doon lang kayo, naloloko-loko pa nga kami na mag-TikTok daw kami yung kay DJ Luño. So, pagdating doon, yun nga, nakatayo lang kami, siguro mga 1.5 hours kaming nakatayo, siguro mga 2 hours kaming nakatayo, tapos pinaupo kami, pero may mga hindi naman kami dikit-dikit kasi nga 'di ba kailangan pa rin sundin ng one meter yung bato, kalimutan ko distance.
Long distance? Long distance ba? Hindi ko... Basta kailangan sundin yun. Yung hindi kami magkaadikit. So, ayun naman yung ginawa dun sa barangay. And pinaupo rin naman nila kami. Tapos, mababait naman yung mga barangay Basta, mababait naman yung mga barangay tanod dito sa amin. Kaya ayun, pinaupo nila kami. At siguro mga 5, wala kang gagawin. Doon ka lang, nakatulala ka, inaantay mo yung oras. Ayun. So, mga 5, pinauwi na nila kami. Nilokopan nila kami na mag-exercise na daw kami. So, ayun, mga 5, pinauwi nila kami. Naglalakad ako. So, ayun nga yung pinakita kong video. Ayun yung sinushoot ko. Pauwi na ako. And palobat na rin ako noon kasi ginamit ko rin siya habang papunta ako. So, ayun. Masaya na syempre experience yon. Syempre nakakahiya din kasi syempre minsan ka na nga lang lumabas, boring ka na sa bahay. Minsan ka na lang lumabas diretso mo pa barangay, di ba? Syempre nakakahiya naman din yon. Kaya ayun, sumama na lang din ako. So ayun, yun yung masasabi ko na kung makita man nila kayong nasa labas, kasi nag-warning naman sila eh. Talagang lilipat lang talaga ako sa kabila, tapos nakita nila ako. So, nag-warning naman sila. Huwag na tayong sumagot, lumaban sa kanila. Sumama na lang tayo. Kasi, ganun din eh, tatagal lang yung kung hindi kayo sasama. Then, wala naman silang gagawin sa inyo doon. Magsusulat lang kayo sa logbook. Syempre, magkaka-record kayo, yun nga lang. Then, magsusulat kayo dun sa logbook nila na kung ano yung reason mo, kung bakit ka nila nakita sa labas. Then, ayun, papauwi din naman nila kayo. So, ayun, wag na lang tayong... Kasi yung iba nagpapahabol pa eh. Yung iba talagang nananadya din sila dun sa mga nag-iikot. So, guys, syempre pagod din naman sila. Ilang araw na tayong ganito, ilang linggo na tayong ganito na talagang... nakikipaglaban sa COVID-19. Sumunod na lang tayo kasi yun naman yung talagang dapat gawin. Sumunod. Kasi kung hindi tayo susunod, may extend yung quarantine natin. Mas mapapatagal, mas yung boring natin talagang mas hahaba pa kung hindi tayo susunod. Kaya ayun guys, sumunod, mag-ingat at palaging magdasal kay God. Kasi matatapos din tong crisis na nangyayari sa atin. Kung magtutulungan tayo, maiki-operate tayo sa mga frontliners natin, kung susunod tayo sa mga police, sa mga barangay na huwag lumabas ng bahay, stay at home. Kung susundin natin lahat ng 'yon, guys, hindi tayo aabot pa ng next month. Matatapos din tayo dito. So guys, ayun, sumunod lang tayo. Stay at home, magdasal at mag-ingat. And kung nagustuhan mo itong videong 'to, please give me a thumbs up. I-subscribe mo na yung channel ko. I-click mo na notification bell para updated ka sa aking every upload. So, ayun guys. So guys, thank you so much for watching. See you on my next video.